2:56 PM. Today is February 14, 2022. Here's your host, Marvin XD. Nako i-decide sa inyo ha, guys. Nako gusto ingon sa inyo ha. This is official decision. Third presidential choice nako ang instead dito ko kay Lenny. I know officially BBM as my third presidential choice. And I hope na si BBM nagito kong iboto sa Mayo 9. So, guys, third decision, third choice na kay BBM. Alang, I just wanna say this to you, the reason na ngano kuan na ngano dire ko kay BBM. First, I already defend Nanay Lenny. Pero ngano lisod bitaw kaayo sabton no sa kuan na side. Maglisod ko, guys, o defend sa iya. Lalo nag nagansyag communication error. Ngano nakaingon ko nga dapat dili ko upanig kay Nanay Lenny pag-abot sa May 9. Kasi naay kasabihan, guys. Naatay kasabihan na vote wisely. Vote wisely. And isa akong pinklawan from February 3 up to February 14. Pero nag-decide ko karon. This is not a quick decision. Pero sa first 3 months na ako na dito sa side kay Marcos, niingon ko sa inyo ha, itong October 25, nag-declare ko na I am officially declared na official choice na ako si Marcos. But there's something problem itong sa TikTok. Nagkasiraan ng BBM o sa side din kay Lenny na pinklawan. As you can imagine, I already say this to you, mga kapinsan. Gingon na gud na ako ni siya already. Pero di na gud ako kaya na mo-defend pa. Sige kong defend. Dili ko kadaog. Sa sige ko og ingon kay Lenny Robredo. Sige kong ingon rather sa BBM supporters. Ayaw iboto si Marcos. Ayaw iboto si Marcos. Mumubudol na. Mangawat na. Pero wala tayong ebidensya. Well, mao na gining pinakalisod kay mas attached pa ko kay Nanay Lenny kumpara kay BBM. First choice na ako si BBM. Pero wala ko'y naramdaman na comfort. Dili ko halos comfortable sa iya ha. Moto ko naramdaman nga no nibalhin ko kay Lenny Robredo. Naging part ko sa pinklawan. It's really hard to defend her. Kay sa sige na ako, buhos kay ko ang passion to defend her against sa mga nag-troll sa iya. Pero naglisod ko, mga kapinsan, unsaon ako pangita og paraan aron kining mga BBM natics, BBM supporters, mahunong na ning ilahang pang trip nila sa mo ang nanay. Until now, Nanay Lenny gapon ang tawag ako kay Lenny Robredo. The problem here is grabe, kailangan pa nato. What I mean here is kailangan pa og oras si Lenny Robredo. The problem here sa iyaha dyan na habit na naa siya yung communication error. And naramdaman na mismo sa mga BBM supporters, and even though sa mga dili BBM, maramdaman po na sa side sa mga nag-support kay Isko Moreno, Manny Pacquiao, or isa pa tong nag-support kay Ping Lacson, or uban pa, di ba? 10 man to kabuok presidential candidates. Pero imagine, kumpara niyo mo kay BBM, si Lenny Robredo ang
pinakagusto na ako nga maging presidente. Pero nga no, karon nausab, dili tungod sa naminaw ko sa side aning BBM, kundi ako sa i-internalize ang tanan. I-internalize na ako ang tanan na dapat kining May 9, this is gonna be a very special day. Ka-election day. Kung may mga ka-election day, kinsa imuhang gustong ipadag... Kaya gusto... Kanang gusto ni mo na padaganon sa pagka-presidente sa ato ang nasod. So, nag-internalize ko, kaya ba ni si Lene Robredo? Sa kuha napansin, sa side ni Marcos, murag, wala naman ko inaramdaman nga problema kay Marcos. Pero, gitroll na ako ng mga BBM supporters na katong katoganing proclamation rally ni BBM Sara, first day nila sa kampanya. Sa ako ang napansin, bongga namang gagkaayo ang ilahang rally, pero nag-troll pa ko dito sa BBM supporters kay against man ko sila, ha, manok man ako si Lenny. Kuan, inanako sila na wow, ang bongga naman yan proclamation rally na yan. Mga 1 trillion dollars. Oo. Kasi yun nga na manggod ang ginalibak sa Pinklawan. Pero imagine ano gusto na ko ni mubalik ko kay Marcos. Dili na ko sayangan ng boto. Vote wisely, maunay tema na to, mga kapinsan. Wala na ako gi-tridor si Nanay Lenny. Dapat maramdaman ni Nanay Lenny to. Wala may communication ni Nanay Lenny. Nga no, that's the reason na nga no, nagbalhin ko kay Marcos. Kay, imagine, gusto na ako mag-communicate kay Lenny Robredo. Gusto na ako tagaan siyang advice. Kay, napansin na ako, daghan siyang communication error. Kanya, maluoy po ko siya, ha. Kaya giinan ako siya. Lagan kay nag-ingon siya nga lutang. Nya gabi kayo ng mga words, 'di ba? That's why it's gonna be very crazy, right? It's very crazy na sige na akong defend kay Lenny Robredo. Light. This is a light for the Philippines. Okay. So, kuan. Mauni nga to ang tamang buhaton. Dapat dili ta magpadala sa kanang panindutay o istorya. Mayroon sa istorya. 6 years na to, guys. It should be... It's a long period of time. Kunya, si Lenny Robredo, sa kay may tabo sa Pilipinas. Wala ko'y kaalam-alam pag si Presidente Lenny. Di na ako siya ma-imagine. Pero, gani, alam naman yun na to ang magiging senaryo. Kay, lahi si Lenny Robredo, matapang naman yun siya. I know that. Kaya lang, naay problema. Diba? Pero to be honest, gusto ko mga yung sorry kay BBM o kay Sara na ako yung giingnan ilagi yung mga supporters niya. Mo change ko background sa pinakamayong color ani. Gray. Mas mayo ang gray. Kay actually, yellow kay favorite color na ako to. Pero wala to'y kinalaman sa color ni sa mga dilawan. Oo. So, siguro guys, no, nag-apunte kids paint, although atong panagsahon.
kay dili ko magpalabi og kids paint kay di ba. So mobalin ko sa side aning team unit team kay nakita na ako kini ang pinaka powerful gud sa panahon sa election karon. Kung mobalin ko kay kung diri lang gyapon ko sa Tinklawan until May 8 sa gabi unya pagka May 9 sa buntag at tukog Santa Ana ana nya pag mapildi akong manok, mapildi akong inahan, second nanay, wala na jud. Malas jud kaayo. Mono isip tagtarong. Right? It's habang maaga pa atong i-exercise ang atong sarili. Kinsay pinakarapat dapat atong iboto. Okay? So, taas pang oras sa ako, nanaw ko yung third choice. Kanya, what if magka fourth choice ta? I don't know. I hope dili na mausab ni. Ako di ko halos kadawat ani jud. Kasi ako labag sa akong kalooban na yung ano ni balhin ko. Pero don't be angry at me kay nagyo ko'y karapatan niya. Kinsay botoho na ako. Na-enjoy ba ako sa pag-trash talk aning BBM supporters? Na-enjoy na ako siya. Kaya lang, can you really imagine here na kung isipon lang nimo, hindi ko ganahan mo trash talk or real talk sa mga Pinklawan. Di ba sa mga na hadlock? Pero most likely, wala ko na anad. And wala po ko, wala yun siya sa ako ang values. Masigi kasing-kasing na ako og ano kasing-kasingon na ako ni na evalue ng pag trash talk real talk sa mga Pinklawan. Siguro tagaan ako og mag-comment lang ko, matawag sa campaign messages. But I can't change the name campaign messages later, di ba? Piliin na to ang nararapat, guys. So, mo-agree mo na importante gud ni siya, guys. Nakapangaway na hinuon ko sa mga Marcos supporters. Buutan kini si BBM, eh. Grabe. Pero, dapat maramdaman pud na ako ba na dapat dili ko outsider side aning Marcos family. Marcos, diba, unit team. Dili pa huli ang tanan. Uy, February 14 ta karon o. Valentine's Day, diba? Dapat ganin na ako ibuhaton karon mag-vlog ko sa unsay kauno na ako sa Valentine's. Maski ka na lang akong buhaton aron mag-self-love. Dapat karon ko magpasa sa module sa PE. Kaya lang, na-busy ko ba? Mag-focus sa self. Unsay i-love na ako sa self. So, na-decide ko, kaganihan hapit na alas mag-alas 3 kaganihan no mag-alas 3 kaganihan nag-decide ko na nanakoy third choice. Wala na ako gi tuan gi-try door sila ni Robledo. Nag-worry ko ba kay grabe kaayo ang tawag ani, grabe kaayo ang mga tao na gidaog-daog sila ni Robledo.
Masig ako na nag-worry ko ba kay what if inahan ako na? Eh, syempre, ma-offend ang, di ba, ma-offend ang anak. Masig dili yun tinood na anak ko eh. But it's so crazy to think, right? So, I just wanna embrace my decision. This is my third decision. Masig na po tayo fourth decision, ani. It's so crazy. Diba? Mong pangitaan na itong paraan, aron, dili ta ma-epic fail sa election. Kapag isipan na ganyan ako siya, eh, kung dili ko mag-decide, magdugay-dugay kong decide, patay, ulahin na ang tanan. Diba? Tagan na ako o something na gitawag na to na atagan na to pagkakataon ang pinakakarapat dapat na iboto. Always na siya isa isip at isa puso. Guys, kung maglagot mo sa ko, okay, sige kong ingon balik-balik na kinsay pinakakarapat dapat na iboto. Dapat balik-balik ko na to aron ang mga voters dipili nila ang ilahang presidente na pinakakarapat-dapat na naayon sa ato ang mga kasing-kasing. So, nagdahumpog ko, nangarap ko kinsay unang Muantos Davao City. I hope na yung Muantos Davao City dapat mauna tong ang BBM Sara. Murag makulbaan ko aning kani-kaning ipang trash talk na ako ni mga pinklawan. Nag-decide naman ko karon eh na nag-decide na ko ba na isa na akong team unit team BBM Sara. Nakita na niyo sa Kids Pink. Kita niyo sa Kids Pink. Pero guys, dili na ko adlaw-adlaw mag Kids Pink o BBM Sara. Aron dili po ko mag adlaw-adlaw o uploads kay di ba ingon naman ko sa inyo na wala naman jud ni pati ganitong Marcos 2022 na hashtag wala na to karon nag third choice ko nag third decision ko diri ko pero mag kids paint yapon pero nanay limit okay so kuan this gonna be a good decision mo agree ang mga majority na ako yung third choice. I hope this is gonna be a final choice. Pero, kuya, pabago-bago akong isip, guys. Sorry, kaayo. Pabago-bago akong isip. Kinsa namang yung dili, mausab ang una-huna, ani. Grabe, kaayo ko ang... Grabe ang mga... kining dua kandidato. Pero kumparan mo, kay Isko, Pacquiao, Lacson, o katong another pa, BBM og Leni ang pinakagrabe kining mga manok sa Philippine history and even sa panahon na nag-exist ko diri sa kalibutan. Can you really imagine that? It's gonna be very crazy moment. So nag-decide ko kay ako dili na ko kuan dili ko mo boto na pinataka lang na pina class officer lahi manggod siya sa class officer na adyoy may tabo nga ma-president ka ma-vice president ka pero igaigaan lang ang mga nagboto mag-raise ng hands dili siya seryoso na-experience ko na siya guys dapat sa Philippine election national election ni diba atong seryosohon pinakakarapat dapat na ma-presidente sa Pilipinas and nana si Marcos murag kailangan na ako ma-feel ba dapat na dapat dili ko discomfort. Pero tama naman siguro tama naman ang gingon ni Marcos na maski dili magkasundo dapat na ay pagkakaisa masig ako
komportable kay kay Lani Robredo. Pero nabalaka ko ba kay basig ang Pilipinas madistopia sa unsang ginaingon ni Lenny. Isod po kayo awayo ng mga pinklawan. Kay, di ba, mahal na mahal ko talaga ang mga Lenny supporters. Imagine mo ang Pulse Asia survey na 60% ni boto kay Marcos. Sa Pulse Asia pa na siya na survey. Kay Lenny Robredo 16%. So, nakong differences. Pero gusto na ako dili lang ako gusto ang majority. Pero kanadyo yung pinakakarapat dapat sa Malacañang. Oh, di ba? So wala ko naminaw sa diktasyon sa mga BBM supporters. Ako mismo nag-voluntarily na mo quit aning pinklawan o mag-rejoin. Mag-usab ko, mag-appeal ko, balik ko usab. Balik ko sa pagiging BBM Sara. Kay binuang naman kaayo ni. Mag-Lenny. Talawar ko sa TikTok guys sa mga comment aning mga content about sa Marcos, Lenny. Naiuban dyan sa mga nag-comment na sawa na daw sila mag-defend kay Lenny Robredo. Isa na ako dito. And I just wanna say something this. Isud kaayo sa kuha na mabalik kay BBM. Dili ko halos komportable. Maong tama namang yun ni. Ulo tama naman yun akong decision. Wala ko nag-base sa majority. Kundi sa pinakakarapat-dapat. Maunay question, vote wisely. Ayaw padala sa mga kanaganing advertise na maka catchy, LSS, diba, nga na. So, atong pilion ang pinakakarapat-dapat sa May 9. Taas-taas pang oras. So, kuan guys, ayaw lang nato ni hindi tayo magdali, pero we have to think critically. Okay? So, napatay 83 days. 14 hours, 40 minutes and 36 seconds. 6 a.m. kumuad to sa Santa Ana. So, tama na siya na countdown. So, gamay-gamay na yun siya. Actually, nabawasan na siya na days. Last time, 100 kapin, yun na siya. Diba? So, can you really imagine kinsay dapat mo daw? Can you really imagine kung si Marcos mo daw? Ngamingon na lang po. Nag-self-proclaim ko ba? Nag-self-proclaim. Idaot na ako kung ang BBM supporters. Ana gani ko na kuan kung si BBM na presidente patay basig masalvage me kaming mga pinklawan including me pero dili na karon dili na ako pinklawan o kung mapresidente si Marcos ma dark age ng Philippines ako giniingon ana sa mga BBM supporters. And also, pag si BBM ang presidente, naaday second martial law nga may tabo. Ako po'y nag-ingon sa mga BBM supporters. Imagine, isud kayo pabagsakon ng BBM supporters. Kaya ako, masig ako personally, grabe kaayo ko effort. February 3 to February 14, gaganiya nag-trash talk yapon ko. And naglisod ko kay wala ko'y kauban aning ipang wala ko'y kauban na i-defend si nanay.
Pero gani, wala na akong nagkamali, guys. Na, wait lang, maglinog. Amo to naglinog ba? Ay, murag nag-shake-shake, manggod. Murag naglinog. Pero di ko sigurado. Basig sa bangko lang yun ako. Okay, let's ano continue. Kuan. Taas pa kayong oras. Pero, dagan gyapon sa tua ang undecided. So, okay lang na. Para sa kuha, okay lang na. And, kining mga maniligaw na mga kandidato, dapat lang, deserve lang nila nga mo add to o mga syudad, ingana, pila ka book syudad sa Pilipinas, 100 plus, diba? So, pwede ka mo add to, say, morning or evening, 2 times a day, pwede. Mag-start yun ikagampanya. Kaya gusto nyo mo og tunay na pababago. Kanang platform, maunay maisa isip sa mga voters. You know what, mga kapinsan? Oo, naglisod ko. Nga, diri ko aning kay Marcos. Pero sige lang. Sige lang, na-fix na nako akong decision. Facebook friends na ako, BBM. Ako nag-Lenny lang ko. Teacher na ako sa philosophy grade 12. Marcos po siya, BBM. So, tama naman. Sa kuha, first choice na ako si BBM, October 25. As earlier as October 25. Nag-quit ko February 3. And then, nag-Lenny ko February 3. Nag-quit ko February 14. And then, pagka February 14, ibalik ko kay BBM. And then, kung i-pray lang unta ko ninyo siguro, ako ang support kay BBM, third choice, final choice na good siya. Diba? Final choice na unta. Okay? So, kuan guys, taas na itong oras no, sa tuang discussion is 3:24 p.m. Mugawas kog balay guys kay aron na ako'y palito na pagkaon. I don't know say kauno na ako karon. Kay depende kung available ba or dili. Ako lang iano ta mo guys i-update ta mo sa Marvin Ray vlog. Okay? Screen recording man good ni. Taas ang ato ang kuan. Mo taas sa pud ang phone storage. Itungod ng aning megabytes. Okay, so babay na ta karon guys. So, muna ta kong decision guys. Before 3 p.m. dapat naka-decide na ko. Karong adlawa. Diba, nag-ingon ko sa inyo pag-aniha. Pag-aniha sa Davao Memorial Park. Okay, so, direta ko to. Thank you for watching. I love you all. God bless you all. Vote wisely, mga kapinsan, na naayon sa inyong kasing-kasing. Ayaw mo padala sa advertise, ayaw mo padala sa patuloy sa dila. Okay? Thank you for watching. I love you all.